Na-twist mo ba? Sana hindi mo ito. Walang makakapigil sa isang babae. Upang para lumaban sa isang lalaking makapagpusta. Museum Rock, 5:35 p.m. Pinapahirapan ng mga bagong patay na walang binilang na sa ganang kung hindi sila makapasok na nila. Pwede nila magulungan kung kailangan. Dapat pagkakit nila kung sino. Kung kasi ng anak ko na mula ba? Watch on Wednesday, 5:10 p.m. Medyo mabalayan siya doon sa doon. Babae na. Three Ninjas Care. Miyerkules, 9:30 a.m. Piliin natin ang totoong kwento. Piliin natin ang facts. Bawat hapon, diwa ang tama sa kwentuhan. Kasama ang Facts Talk with Boy Abunda. Diwa ang tama sa mensahe mula sa Facts Talk with Boy Abunda. I believe at Amazing Earth. Ako na ang tigal na nagsusukulan sa college ng mabilis. Nagagawa niyo puno ang trapo. Cruz versus Cruz. Watch all episodes. Special videos, exclusive features, trending and Cruz versus Cruz. Let's go with a flow. Thanks to Charm Pottery Napkin for heavy flow. That's longer. Hi guys, we're having noodle fight for dinner. Put up beef, pachneko. We have roasted chicken and rice. We have one. We have scarlet pagka. How is it? How's the chicken? Good? Okay ra. Okay ra. Little bit here, bikay, scarlet, kami Elsie, Letoy, Atan, Papa, Mami. Si Mami nag-reels na sad guys. Oh, put up beef. Moving so slowly. Well, she's been ready. And she starts her day with Colgate Fresh Confidence. With hundreds of holy crystals. That unites the joy of freshness. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a dose of freshness. Another win by Catherine. With Colgate Fresh Confidence. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa ito. Correct yarn. That's why it's the #1 creamy coffee. Copico Blanca. Creamy at gentle sip up. Ito mo lalabas sa detergent ha? Maraming may iwas ng germs. Mag-Sunrox Color Safe. Expert pumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at ibis, ipat malaki. Mag-Sunrox Color Safe. New KFC cheese ball and your twister. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. It's time to try magic sarap. Ano bang lutuin? Confident na tayo na sarapin with all-in-one magic sarap. Kaya naman ang pamilya, magkaka. It's magic! Mag-Rebel-S Advance para ginhawa mula sa pagkasing, pagluwal, acid reflux, at init sa dibdib. Rebel-S Advance, long-lasting heartburn relief from day to night. Hindi na yan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. At nasasabi ka po
kung makita kang mali. Akin pang naaalala ang huli nating pagkikita. At iyong sinabi na isa akong buwan. Ngunit, sa iyong pagtulad sa aking wangis, sino ngayon sa atin ang tunay na huwag? Kundi tignan mo nga naman, tila marami tayong pagkakatulad ni Tena. Kapwa tayo naging alipin ng puot at paghihilapis. Huwag mo akong ihakaling tulad sa iyo, sapagkat hindi mo ako lubusang kilala, kapatid ko. Ramdam ko kung sino kami, Tena. Kahit hindi mas natin kung ilan ang ititigil ang kalibangan ito. At tayo maging magkakagulan. Neha, ika'y mamamatay muna bago yung mangyari. Good evening, everyone. Busbel, good evening. Ma'am Jean, Mr. Kendrick, good evening. Parang tagal na. Kamusta? Okay lang po, Mr. Kendrick. Parang tagal na. Okay, good night. Ano ba nangyari kay Ashley? Sakaling tumikilis ni Tena at ako hindi pa nakakalabas. Ika'y umalis na at magkita na lamang tayo sa mga itinulong ko sa'yo kanina. Tumulong ka nga mahinang lang. Hindi ko pa ginagamit ang aking mga brilyanteng ngiti kay akin ang mapapagay. Tapos mahinang lang. Sapagkat inaasa mo ang iyong lakas at halaga sa iyong kapangyarihan. Bakit? Sino ka ba kung wala ang iyong mga brilyante at bayan? Sino ka kung wala ang iyong nasasakupan? Ang gusto ko talagang gawin mo, maligo ka. Lumubog ka at pagkatapos halikan mo yung paa ko. Sabi ko yan! Ang tumira sa pamilya ko! The police will get you if you're pregnant and not married. Kailan po ba kayo makakauwi? Ako di po ba kayo sa graduation ko? Mga kapuso, maraming salamat po sa 1 taon at walang sawa rin pagsuporta sa kanal. Pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Puro ko sa'yo paano i-catching gamot kay mama. Wiggles Studio presents Sunday 2 p.m. Hindi ko pinakapagkikita pero susunod po na hindi natin maluparan sa babae sa naman habang nilalakas ng mga kapag di anak hindi pa Tuesday sa
Nasira ang mga paaralan. Bakit walang maayos na daan? Bakit hindi natapunta ang mga gulat? Bakit hindi napaparusahan ang pagsala? Ang mga tinitalong ng bituha. Ang ng kasikitan. Sa Reporters Welcome. Sabado ng gabi. Kamalay Roque. Napagpatos ang baglas. Gary Espejo. Bukas ang 11 p.m. Habang nakapila sa biyahe, during break time sa school, dahil wala itong bawas sa road, may mga features pa. Kaya watch TV on the go for free with GMA Now. Get yours now. GMANetwork.com ang number one Philippine news and media publisher locally and globally sa Stifler Web Top Websites ranking at sa Tubular Leaderboard rankings. GMA ranks 20th, making it the world's highest ranking Philippine media company. Maraming salamat sa lahat puso. Mula po rin sa Roman Italy, Vatican City, Washington, D.C., Los Angeles, California, Las Vegas, Nevada, Phoenix, ICC, Singapore, Hanggang, Indonesia, Kuala Lumpur, Malaysia, Cambodia, Paris, Alpha, Border, Philippines. dito sa Kigali, sa India. Patuloy na inaagil ang pinakamalalaking pagkita sa mundo. CMA-NT Breaking News. Ang News Authority ang Pilipino. Playing Ma'am Jean. Miss Belle. Resibo ko, Boss Belle. Playing Ma'am Jean. Focus, memory, problem solving, and language. Nurture addictive brain. Brain. Dandruff and diarrhea. Switch to Sultan Anti-Dandruff, a two-in-one solution with peach tea oil and aloe vera to remove dandruff for a healthy, smoother hair. Dandruff and na healthy, smooth hair pa. Sultan. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabi, at may abala pa. Pero, kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. May mga special handaan with Lady's Choice. Malakas ba ang resistensya mo? Mag-Centrum Advance. Mag-Triple Immunity Protection. Tulog para malakas ang resistensya at buong katawan. Mag-Centrum Advance. Introducing Copico Supremo Puro Cafe. Plastic face and coffee beans. Roasted the Italian way. Matapa. Smartly. And the taste of success. Copico Supremo. Matapa. Pero suave. Belle support. Good evening.
Pa-dinner na kayo, boss? Ma'am Jean? But protected while making friends, I choose Leader 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Home to respiratory protection. Leader 3 Plus, you're active. After every challenge, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair. With Bioprotein Care plus Peptide Complex. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. For hair reborn 20 times stronger. Ma'am Jean? Dove Peptide Bond Repair. Masyadong matagal ang laban na to. Hi, it's me, Rakitera. Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, sorry kanina ha. Hindi ko. Nag-check ako mga 11 pasado. O 12 tapos ng lunch. Anong oras ba nag-live si Boss G? Hindi ako naka-join. Hindi ako naka-join kasi doon kami sa kusina. Tapos, nang bumalik kami sa office, sa aming office, ano na, mga alas 12 na. Dalawa ako, mga 11 pasado, nag-check ako, wala pa nag-live si boss. And then, 12 pasado na, wala din. Anong oras ba nag-live siya? Hindi ako lagi nag-join sa inyong Ma'am Lynn, kasi uwian na, 5 o'clock. So, pasensya na, Ma'am Lynn. Playing ako ngayon, ha. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masasirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Okay lang na dito, boss. Sige. Ma'am Rakitera, Ma'am Lynn, good evening. Playing sa'yo, Ma'am Lynn, ha. Ito yung resibo ko, Ma'am Lynn, oh. Oh, tingnan mo. Sabi kami, sabi niya kasi, dadalas ako yun.
police station kanina, ano siya? Wala naman siya naman pupunta siya rito. Kaya, mukhang busy pa nga yun sila eh. Nagawa ko naman yung pang-formal. Hindi naman hindi mo sumagot sa ako dun eh. Saan siya na busy eh? Ah, alam mo kasi nagagawa sa akin yun eh. Pagpapalit mo ako dun sa mga pagkante na yan. Kung gaano kabilis na nakukuha, gano'n din kabilis na mawala. Boto naman kami, Mr. Tonyo. Kaya lang, dapat dumaan tayo sa tamang proseso para sigurado, para hindi ka masaktan. Tumawag ko naman sir, kasi parang si Mateo Ramos. Sir, kailangan na umalis. Sandali, Bobby. Okay naman tayo, di ba? Bobby, hello. Ah. Sige, dito na lang kami lahat. Okay, sige, bye. Tara. Sus, tumaring ako sir, binabago ka rin eh. Ano? Ako, boss, hindi ka naman important. Para sa ano ba ginawa ko? Wala, hindi ko alam. O sir, normal sa mga babae na nagagalit ng walang dahilan. Tama. Pero dapat kahit hindi natin alam kung anong ginawa natin, dapat natin sinuhin. Kaya yung dalawa, wala pa rin mga assignment, di ba? Vince, ikaw tayo mo siningin at sabay. Tama, boss. May papagawa ako sa'yo. Ate, pwede mo ginawa mo kami. Para sa ating mga bibig ito eh. Talaga, sige, dito tayo sa kusina mamaya. Sandali mo na bigyan ko si Al. Sige, tingnan. Nurse, kaya naman kayo yung bibigyan ng bulak at dito ng lalaki? Oo, bigyan kasi ng bulak at sa koro. Nagsasurprise na siya ng lalaki. Sige, salamat, nabili na ako. Sinabi mo kanina, may pinakabi mo na sa Sir Tonyo? Ano mo daw? Secret. Secret of the child. Ano mo lang ka kanina yun? Para sa akin, kagabi, sinatay si Sir Tonyo. Alam mo, natutulog na siya, nalikuha ka na sa sinasabi. Nagsulat niya ako, alam mo na, alam mo,
Pero bakit? This is a public event. Di ba pwedeng makita na lang kayo dito? Yung kayo lang. Tapos, siguro present later. Gusto ko, present lang nakasarap ko. Mami, nandiyan si Daddy. Pwede ko naman siya. Please? Okay, fine. Ang kira sa babaw, ang karap-karap. Dara pa gyapon, pero mas kita. Dapat kagaban ko kayo. Sino kausap mo? Si Cecilia. Pag-ibig. Wala pa ka mong Cecilia. Pwede ko mo makausap. Tama na po ang pag-iingat ko kasi wala makakakita sa isang babae. Hindi ako nag para lumakas sa isang makakita. Nais ko na makilala sa inyo. Sige na. Ano po?
Yummy po ang wallet at talaga na yan. Naniniwala. Magkikita rin tayo grand Simon. Nagkatagal mo na rin pala si Stacy. Ano na lang ako tayo? I love Sweet Saturday, 4:45 p.m. Hindi ko pinagkapag-isip pero buhay ang Ibuka FPJ sa TNS 3:15 p.m. Pinapahirapan ng mga bagong na walang kailangan at sa ganang pagdaling sila mapapasunod na iba. Pwede ka matulungan ko kaya. Ang bukat namin pagsabi pinapag sino. Bukas na ang pinapulong mo na ba? What? On the other hand, 10 p.m. Back-to-back silverware ang 9 years at U.S. International Awards. Ng 24 oras, Pogo Special Report, Inasanda Hinato at San Lima Retra at itinanghal na panelistahan ang unang balita El Nino Special Report ni Carmine Time. Enlightened with news is truth, service, and world-class journalism. We are GMA Integrated News, the news authority of Filipinos. No need to be a photo. Wala kang malinis na bakbakan. Ang Pilipinas sa Sakati FR. Watch full episodes, access extra videos, and exclusive features. Visit GMAnetwork.com/Sakati FR now. Kung importante na atumahatod ang mga kasayuran, komunidad, tinanggan na kita ang dalilinaw. Ano na yung magpansin ang mga kamitabo sa atong palibot. Kung para kita nagpalitas sa natuuran. GMA Integrated News authority ng Filipinos. The dreams do come true. Gold. Nasa McDonald's. New golden chicken curry fillet. So flavorful. So satisfying. Sweet as old. Ang gagawin doon, may gagawin pa sa tulong ng new laptop 3 Plus. May dagdag DJ, tulong para dagdag galing. Kumain ko ng sukle. Ang Vivo Plus sa tulong ng laptop 3 Plus. Your playground, now online. At Eclate has over 1,500 games. Secure and fast games. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. That's elite.ph. Fiber para sa Pita Fresh Moments. Fiber Fresh na ngayon at 12
Sir Ton, yung dami mong kasal. Umamin ka na, alam mo, life is too short. Magdiretsahan tayo. Oo naman si Vince. Inutusan mo pa ng kung ano-ano eh. Kilala mo naman ako. Mababa na naman ang kaligayahan ko. Pag-ibig na bagay, happy na ako. Selena, taga, anong ibig sabihin? Alam ko na, susurprise mo ako, diba? Nakita ko yung ginawa mo kagabi, yung pinicturan mo ako dyan habang natutulog ako. Tapos pagbigat ko, nakasmile ka, tapos kinikis mo pa yung picture ko. Of course, Selena, naku, hindi, ano kasi hindi mo, Ay, huwag ka na mag-isip. Kasi yun, isip ka. Mamaya pantulog mo, picturean kita. Selena, sorry ha. Para lang alam mo, iniksuran mo kita kagabi kasi sinilis ko yung tayo. Ngayon, iniksuran mo yung phone ko kasi si Bobby, hindi ka text ko. So, wait. Hindi ako mismo. Kung gusto mo, si Mang Bobby. Anga, may mahanap ka pa na mas higit pa sa akin. Maganda ka. Pasi ka na so. Swerte kaya ng mga hopes ko ano. Alam ko naman yun, pero... Pero... Alam ka naman bakit na gusto mo siya? Gusto ka rin ba rin ng Bobby? Importante pa ba yun? Bakit hindi ba? Hindi. Ngayon, susundan ko na po si Glenn. Opo, sir, ma'am. Ako nga po si Cecilia. Pero wala po akong tinatawagan na pulis. Pero ito yung number mo, di ba? 0946-556-7822. Opo, sir. Para sa ano ba to? May kasalanan lang ba ako sa batas? Wala naman po akong ginagawang masama. Ayon dun sa tumawag na si Jesus Sevilla, nakita niya daw yung pugante dito sa area ng si Mateo Ramos. Kasi, sir, ma'am, sir. Imposible po yun. Gulado ako. Dati mo. Kaya na naman gumawa nito. Pasensya na, ma'am, sir. Pinagtripan na naman ako ng dalumukong na yun. Madalas ko nilang gawin niya sa akin. Rafi, Emo, pwede ba namin kayo makausap? Sabi ko siya. Kahit Teresa, umiikot na ako ito sa akin post. Kanina pa may susunod sa akin. Nakikita ka rin sa sakay yung pati yung nakamotor. Nakabuntok na kami. Good. Dito mo yung ulo ng motor ko yan. Nakaitim na helmet. Kaya pa ako sumusunod. Okay, tapos kami na mahala. Kasi kahit hindi niya ako gusto, gagawin ko pa rin naman ito. Ngayon, kung gusto niya ako, hindi bonus na lang yun. Swerte naman yung mga bago sa'yo.
Tama na po ang pagiging worthy kasi walang makakapigil sa isang babaeng buo ang loob para lumaban sa isang lalaking mapagkukas. Time 35 p.m. Stories have the power to change lives. Salamat kasi binahagi niyo yung kwento niyo sa amin at dahil doon, maraming yung tumulong. Nagbubugay, Lahat po yan parte ng reclamation project. naninindigan, Nadagtan natin yung mga nagpo-protesta. Ilang ito. patuloy ibigay ng serbisyong totoo ang most awarded podcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world class na kwento ng Pilipino. Kapuso mo, Jessica Soho. Tutuloy ko pa rin ito. Joy deserves justice. Inis ko ang pamana ko para sa anak kong namatay. At sa anak kong naiulit na sa akin. Acusada. Weekdays, 4 p.m. Sa CNN. Ang gusto ko talagang gawin mo, naligo ka. Bumod ka at pagkatapos halikan mo yung paa ko. The police will get you if you're pregnant and not married. Tignan mo ba yung mga kongre? Maaari mo ba yung explanation ko? Mga kapuso, maraming salamat po sa 8 taon at walang sawa ng pagsuporta sa kanya. So, pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Puro ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni mama. Rico Studio presents Sunday, 2 p.m. Bakit hindi natapos ang tulay? Bakit walang mga doktor ang ibang ospital? Bakit sira-sira ang mga paaralan? Bakit walang maayos na daan? Bakit may palutan-lutan na shabu sa naga? Bakit inilatapon lang ang mga gulay? Bakit hindi napaparusahan ang bansa? Ang malaking talong ng lipunan, hahanapan ng kasagutan sa Reporters Notebook, tuwing Sabado ng gabi. Sa magpagaw ni Dalia, Kailangan mo kung pakasalan. Gusto mo mabuhay ng payapa. makikisin ang kontrabidang bida. Nandito na ako ang high school Jenna. Wicked in Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. Sino ba mong nangyari? Sagot ka lang nilang mga libreng pelikula. Ang buhay ay
okay na yan. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kaya malaman sa mundo. Pag nag-aral ay tunay, makakapag-aral ay mahusay. Tinatry, may tibay ka sa life. Tibay resistensya. Ma? Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring mong masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ay, ma'am, kami na bahala magdala sa ospital. Kawawa naman. Sige, salamat. Kayong dalawa, hindi tama yung ginawa nyo, ha? Nananahimik yung bulag, nagtatrabaho ng maayos, tapos gaganunin nyo? Gagamitin nyo pa para sa crackle. Para saan, ha? Para ipabungasa ka dyan na mas mataas kayong dalawa dahil sa ego siya? Inay. Inay. Hindi kayo napalaki ng maayos sa mga magulang yung pwes. Yung senda, aalisin kayo yan. Uy, yung prank calling na yun, 5 years din yun dito. Kung magbabayad kayo ng 40 kami. Sige nga. Kung ililipat kayo sa Calabari State Prison, andun na yung lawyer mo, kausap ni Chief. Naayos na nila yung schedule ng meeting mo. Okay, kayong dalawa, mayos kayo, ha? Habang maaga pa. Sorry na, Nay. Sorry po. Okay, ano palang balita dun sa delivery rider na sumenta kanina? Wala man. Hindi ko nakuha yung detalye ng dalawang lalaking kumulong sa kanya. Pero ang bait nila, ano, para inatin sa ospital yung Riley. Sino nag-utos sa'yo para sundan si Vice Mayor? Maning ka na bago pa siya dumating dito. Wala akong balak sa mga sinasabi niyo. Balita dito. Dahil kayo mga aming boss eh. Ano naman ako ito? Yung sa kapatid ni boss, yung polis, si Bobby. May nahabol sila Bobby ng mga mopong. Dumaan ito, aksidente, sumemplang. Kaya namin nadala dito. Akalain mo yun, matutulungan niya pa tayo. Kasi hindi pala ito papasok sa labas. Wala na dito. Pinatang Yung hirap. Sino? Natin. Mga karin lang. Ang ganda ka na lang. Ay, relax, relax. Let's go. Hey, hi, man. Ano ba to, ah? Hey! Hey, ano mo dito? Isa ka lang pa sa akin, di Kuya Tokyo. Boss, boss. Okay, oh. Hi, Bobby. Wala ka pala kinalaman si Faye dito, ha? Ako lang to. Bobby, hindi ko alam bakit parang bigla ka nag-atrip sa akin. Pero kasi ang gusto mo
Hello, Boss G. Good evening. Ito naman si sir. Hindi pa ako bumapayag eh. Coach Julie is back. Nangarap na ako noon at pinalad na maging limitless star ngayon. The path wasn't easy and now I will do all I can as coach sa next generation para abutin nila ang kanilang pangarap just like I did. This season, the next grand champion of the Boy Scouts will come from my team. Jules Bond wants you. The Boys Kids this Sunday on GMA. Nag-Facebook ka. Tama na po ang pagiging multi kasi walang makakakigil sa isang babaeng buo ang loob para lumaban sa isang lalaking makapagpusta. New TMR, 5:35 p.m. Maximum mga sala, our permanent dance star duos are set to beat each other on the floor. What? Really? We are the Let's make chaos. Kapag kami na ang sumayaw, Wala namang gano'n. sunod tong mga to sa amin. Burn, baby, burn. Make way, at we're gonna deliver. Thank you! Handa ka na ba? Sino ang tatanganin ko na dancer duo malapit na? Stars on the floor. Pagkakagulo na ang pamilya ni Felma. Hindi sila umalis dito dito. Ako ang maalis. Maalis, hindi ko sila sasama ako. Hindi naman bayad ang nandito. Ano ba, Andrea? Napakatago ang galing ni Andrea. Cruz versus Cruz. Enjoy it. Ano ang kalimang planeta mula sa araw Jupiter? Laro ka na ulit sa It's Showtime. Pero how is supposed to be like me? Kukunin ko pa rin yung kaso. Joy is just justice. Inisip ko ang pangalan ko para sa anak kong namatay. At sa anak kong nilainom nila sa akin. Ako Sara. Weekdays 4 p.m. sa GMA. May mga hinihingi na umaasang marinig. At may mga pusong handang tumugon sa paglipas ng maraming taon kasi kaya sa pag-asang deserve natin lahat ang mas maayos at mas masayang buhay. Hanggat hindi tayo napapagod, humilit na at maniwala. Hindi tayo napapagod, lumabas sa buhay. Tuwing Sabado ng hapon sa GMA. Dalawang broken na magtutulos ang landas. Gusto mo bang magkunwari? Ngayon ka masaya na tayo. When I Marry a Stranger. Weeknights, 11 p.m. Panoorin niyo lahat ng Kapuso digital channels kanilang GMA Affordable Box. $6.99 suggested retail price. Mabibili sa iba't ibang outlets sa buong Pilipinas. Kayo man ay nasa Luzon, Visayas o Mindanao, siguradong may malapit na outlet sa inyo. Pwede rin bumili online sa GMA Store. GMA Affordable Box. Malinaw na, naging mas affordable pa. Bili na! Piliin natin makadin ng kalikasan. Natututo ka na, nag-i-enjoy ka pa. Yung tama sa adventure day kasama
Starting this September next, Butterfly Acting Workshop. Starting this October sa GMA Network Studios. Enroll na. Contact Sparkle Workshops for more details. Mga kapuso, dahil sa inyong pagtitiwala, more than 1 million na tayo sa GMA Regional TV YouTube channel. Panatiling nakatutok sa GMA Regional TV Newscast. Mag-subscribe sa official YouTube channel at i-follow ang official Facebook pages. Now, every McDonald's order earns you points for favorite rewards. Download now. After every challenge, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair. With Bioprotein Care plus Peptide Complex. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. For hair reborn 20 times stronger. New Dove Peptide Bond Repair. Paulit-ulit ang araw, paulit-ulit ang pagkakas, Earfoods Pinoy Favorite. Suot naman ng goodness, extra flavor at delicious sa sarap. Earfoods Pinoy Favorites. Wala na, boss. Sarado na ang mata nito. Sanay sa gulpihan to. Hindi nakakanta to. Saan cellphone ito? Ito, boss. Tingnan natin kung sino huling kausap ng hayop na to. Oh, Joy. May update tao mo. May update ka ba? Kaya alam mong pribat kung bukig yan. Hello, John! Tatay ko mo kayo sa akin mo. Kasi kinamigit na ng konti. Kahit na injured siya at na-hospital, nakahanap pa rin siya ng parang para magawa sa officer ng hospital. Parang wala na yung mga lalaki na yun. Ano, nagalit ka ba? Awayin mo ba ako? Oo. Kita mo naman kung paano makapaglaban, di ba? Oh, Kung yung ba, boss, may nasabi na siya tungkol sa atin sa kapatid mong polis. Sorry na. Madadamay pa yung bastante. John! Nakikita mo ko ito! Yan. Parang kayo nakakita ng gusto. Salamat nga pala sa pagpunta. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
tulog na. So, over time, we will notice some cognitive impairment, guys, and some impaired cognition. Matagal ko nang hinahanap. Wala ko mahanap. Mahanap sarili ko. Pumatay ako ng amo ko. Oras na para pagbayaran ng demonyong yun ang lahat ng sa lahat ng kinakabyado. Para kay Griselda. Para kay Alex. This is Frank. Jeju Island. I saw that we could go there together. Not for work, but for vacation. Jeju Island is dear to me. Maraming salamat. I can do this. I won't give up. Para kay nanay. Ito po, para matuwa po kayo. Yan, yan.
ng serbisyong totoo dahil mahalaga sa atin Ang inyong pagtitiwala at pagkikisa. para sa kabutihan ng ating bayan. Your account is posted in the time being. Pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Puro ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni mama. Kuya, alam na mo dati. Kompleto, wala nagpapaginaw. Honest ka eh. Rico Studio presents Sunday 2 p.m. this September. Sabay-sabay tayo kiligin. Sino inspiration mo dyan sa drawing mo? Saya sa Ulita, the Dubai and Tekla Show. Sunday, 10:05 p.m. More power, more saya. Medyo magkaya siya tulad ni Bon. Babae na. Three Ninjas Kick Back. Miyerkules, 9:30 a.m. Straight from bed, moving so slowly. Will she be ready? And she starts her day with Colgate Fresh Confidence with hundreds of cooling crystals that give an instant jolt of freshness. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a dose of freshness. Another win, like a friend. With Colgate Fresh Confidence. From the #1 multivitamin brand. The Centrum Kids Gummies. Multivitamin gummies? So yummy! Full of nutrients for growing kids. Kinamin ng hair? Kaya yan with just a finger comb. Takes a Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Pabalik-balik na nilo, sapat ba ang ordinary toothpaste mo? Sensodyne lamang nirekomenda po dahil may dual protection, itilawad sa paminila ng ngipin at cavities, alam kong epektibo. DPWH Engineer Bryce Fernandez na itinawid sila Senator Jigo Estrada at Senator Joel Villanueva sa issue ng kickback sa mga flood control program. Inilipat na sa PNP Custodial Center. Estrada at Villanueva, itinanggi ang paranan. Bago sa saksi, sumigat sa Pulgar Quezon City ngayong gabi. At magkibiyang saksi sa pasyalang halo ang pangalan sa mabundok na Kuwait. Saksi nga, kami ang 10:30 p.m. sa Katang sa DPN Live. Wearing. Have you decided? Are you gonna be the new CEO of the I want someone to replace Vilma as the new CEO. And I want that someone to be you. Well, pwede ka bang malaman? Of all people, bakit ako? Kasi kahit nung naniniwala kayo sa akin. Don't flatter yourself. You're just a pawn in a bigger war. Asahin lang namin. Soon enough, I'll be able to call the shots. Tatanggap niyo ito yung isa. Only if papayag ka ng partner ko. We will rule Velma Beauty together. Yes. Ma'am, may bisita po kayo.
So the cat let in a snake. Shari, ang kapal ng mukha mo para pumunta ka pa dito. Lumayas ka. Oo. Tinatanggap ko ng maging CEO ng Vermilenti. We'll go straight to the devil. Na kay Eddie Interior mismo. Papasukin natin ang laro niya. It's perfect. Rick, welcome. Sa isang kondisyon. And that is? Basta may kinakailan. Sigurado akong alam kung bakit ako pumasok sa Battle Beauty. Hindi ako naniniwala ang suicide ang ikinamatay ng ate ko. At alam mo na hindi rin yun ang totoo. Kaya nagmamakawa ako sa'yo. Tulungan mo ako. Kasi natatahimik natin lahat. Sabihin mo na sa akin ang totoo nangyari. Sa ginawa ng Venom sa akin. You have no idea what you're talking about. I love my wife. I love Velma. End of discussion. Sige na. Tulungan mo na ako. Hindi ako aalis dito. Babawiin ko na ang desisyon ko maging CEO ng kumpanya to kung hindi mo ko tutulungan. Sige na. Desperado na ako. What do you want from me? What do you want from me? You want the truth? Here's the truth. I love your sister. I love her. Kids, as a new coach. Dati, isa rin akong batang nangarap. Kabato at tumaas ang may coach na nagpili sa akin. And I know that feeling. Now, my journey has come full circle, writing hit songs and breaking records and barriers across the world. Nangyari yun dahil naniwala ko sa sarili. Naniniwala rin sa akin, ngayon ako naman ang naniniwala sa'yo. I'm Zach the Buddha, and I'm proud to be your new coach on The Voice Kids. Make some noise, Project C! I want you. The Voice Kids, this Sunday after Bubble Gang on GMA. Nais kong ipakilala sa inyo si Clara. Hello po. Malaking pagbabago mula sa mundo ng tao. Pero sa liwanag nila, ramdam natin ang panay sa impact. Kailangan ang magsaling pwersa. Ano ang magawa ng mga Kailangan ang pumili ng kapatiran. Mabuti ng suwain na ulo ni Dea. Sunday, 8 p.m. sa GMA. Enjoy it! Ano ang ikalimang planeta mula sa araw Jupiter? Sa It's Showtime! May mga delay na umaasang marinig. At may mga pusong handang tumugon sa paglipas ng maraming taon kasama ni Pamela sa pag-asang deserve natin lahat ang mas maayos at mas masayang buhay. Hanggat hindi tayo napapagod, hindi at maniwala. Hindi tayo napapagod, lumaban sa buhay. Tuwing Sabado ng hapon sa GMA. Sa pagpanaw ni Dalia, Kailangan mo ay kakasalan kung gusto mong mabuhay ng payapa. magigising ang kontrabidang bida. Nandito na ako, mahal kong Bienan. Wicked In-Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. Mga kapuso, dahil sa inyong pagtitiwala, more than 1 billion na tayo sa GMA Regional TV YouTube channel. Panatiling nakatutok sa GMA
official Facebook pages. Ang lungkot pag may sakit. Pero pag magaling na ako, balik sa cricket na ulit. For fast fever relief, choose Calpol. Try Palmolive Naturals. Amoy usok, use Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para ang buhok, di na maganda. Amoy maganda. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is 3 times more effective at fighting bacteria, a key root cause of many preventable issues. With its new formula, 100% of people strengthen their oral health, helps prevent problems before they start. New Colgate Total, accepted by the PDA. Kami ni Mama, ganito ko bebo. So, hinahain siya. Ang buto na kulang sa calcium, marupok pwedeng mauwi sa osteoporosis. Kaya dapat pagka... Ma'am Bin, 26 vids, done. Busbel, 17. Last video. Ma'am Lee, ay, Ma'am Jean. 8 videos, done. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Ang Bye. rated SPG.